ulam natin? Ito, itlog na maalat. Itlog na maalat na naman. Itlog na maalat na kagabi. Itlog na maalat na naman ngayon. Magkakasakit na ako nito sa bato. Maalat ba itlog ko? Grabe ka naman. Ay. Pabili po. Ano po yun? Pansit Canton. Ilan po? Oh, Magkano po? 30. Alam, 25 lang po kahapon ah. nagmahal po kayo? Opo. Masakit? Oo, mga bisik kasi kayong mga lalaki. Anong pa? Han, pwede paghihilot ng likod ko? Sobrang sakit kasi. Inasama mo ba ako para tagahilot ng likod mo? Saglit lang naman. Pahilot mo na lang sa iba yan. Wala tayo pera pambayad. Bahala ka. Maghanap ka ng paraan para mahilot yung likod mo. Hello, pre. Magpapahilot sana ako sa'yo. Huwag kang mag-alala, pre. Pagkatapos mo kong hilutin, ibibigay ko sa'yo lahat kung anong gusto mo. Ano? Anong ibibigay? Bakit? May pera ka ba? Wala. Yun naman pala eh. Hindi nga ako nagreklamo na ako magbabayad. Kasalamat ka, madiskarte asawa mo. At saka nakatipid na tayo dun ha.